Nag-away kami kanina. Uy, isda guys. Isda. Ano to isda? Batong. Bilatong. Bilatong. Hoy, huwag yan! Natakot ka. Good morning, Philippines! Good afternoon, guys. Ang ginaw, guys. Grabe. Yung temperature ngayon. Ginaw. Hindi na ako magbihis. Hindi na. Ito na yung ano ko. Mag-jacket na ako. And, meron kaming ginagawa sa basement. Late ako nakapag-vlog. Kasi, nag-away kami. Nag-away kami kanina. Pero okay na. Okay na. So, mag-vlog na tayo. So, pinulungan ko lang siya sa ano. Sa baba. Dahil yung refrigerator is sira. Naglaba din ako ng tablecloth kasi ang dumi. You took the ice? Where? Oh my God, even under there. How about the side? The styro. This thing's down there. Oh, the styro is already not frozen. I think you have to stand it up. Probably more inside here. Oh, is that all the whole fan? Yeah, I'm gonna need to get those screwdrivers. Fuck. Where is it? Downstairs? Yeah. Pahinga lang kami. Kumakain kami ng leftover kasi ang daming leftover din. Oh my God. My legs hurt dahil sa ginaw. Ito yung leftover ng Pasko. Ang boring. Ha? Okay, then don't. Okay. Nag-away kami kanina dahil sa nangyari kagabi. Hindi ko na i-ano sa inyo pero so yan yung inawayan na namin kanina. Pero na okay naman kasi sabi pa niya hindi ko siya kinausap. Sabi pa niya kanina sobrang ano dito sa bahay, sobrang walang alisasa kasi andun ako sa taas, ako ng video ko. And then siya din dito, parang na ano siya, nabuburyo sa ano, kahit walang ingay, sabi pa niya. Okay, anuhin ko yung inano niya ron doon sa baba. So, and then pagkatapos niyan, aalis ako. Sabi pa niya, aalis ako. Magbihis ako at aalis ako kasi wala akong kausap. Wala na siyang kausap. Kaya naging okay dahil ayaw ko rin siyang umalis. Ay, kaloka. Yung anak kong lalaki, nagdadamgo. Nag-ano na siya, na naginip na. Are you dreaming? Are you dreaming? Kaloy, giniginaw. Hi, Rox. Dada's downstairs. Let's go downstairs with Dada. You wanna go? You stay there, what? Nakakapagod talaga mag-everyday video. Matagal na akong nag-everyday. Okay man siya, pero may time talaga na parang, ayaw ko. Ayaw ko na. Bisitahin natin si Tami kung ano ng balita dito sa basement. It works. It works. What? It works. Oh no, the light blew out. The light blew up? Yeah, it blew out. Why? I don't know. The drain hole is frozen over. That's why the water won't go down. It's not draining properly? Is There's that... probably ice in the hole. Like everywhere else. There is a pan down there? It's supposed to be. Ito yung oil namin, guys. Dito tank. Dito yung para heater. Yung mga oil namin ginagamit yun siya. Maliit lang siya na tank. Hindi ko malaki. Mag-deliver sila sa labas. Doon. Is that still okay? Ha? Yeah. Hawak-hawakan natin para ganahan.
tikol-tikolin, para ganahan. Hitos. Hitos. Nag-aaway kami kanina. Away pa more. Late na guys, alas 5 na tulog kami. Ito talaga yung problema kung ano no, kung puti yung tablecloth pala. Ito dito, I don't know kung makita ninyo, orange. Orange. Saan ba yan galing orange na yan? Tulog pa si mister. Ibayaan ko lang. Uhaw na uhaw ako kanina. Tulog na tulog din ako. At saka wala pa akong natapos na video. Kalimutan. Give me some cheese. Oh, you don't have it there. The cheese that I like. Which one? That we dotted something. What? The thing that have dots in it. Yeah. No, I think somebody finished it. No, orange cheese and dots? No, Yeah. oh, it's right here. This one here. Yeah. No, this one. That. That. Oh, pepper jack. I like this cheese. You like it, sir? This pepper jack should be cut thinner. Pepperoni. Okay, 584. Hi guys, matulog kami kasi wala talagang maganap-ganap. Walang kaganap-ganap today. Kasi Alright, anybody needs a TV? Now's the time. nawala ng gana dahil sa away-away. Pero okay na kami guys. Oy. And then, anyway guys, we will see you tomorrow. And yeah, alis naman si Tami bukas din. Maaga siya guys. Maaga siya. Ay, nanonood kami ng Soul Surfer. So, panoorin lang namin sa bed. The next day. Hi guys! Good afternoon! Ano ngayon? Friday. Umalis si Tami. Maaga. As usual naman yun, aalis maaga. Pero, I'm going to pick up Lloydie. Mag-ano lang kami. Getting to know each other. Getting to know each other. Getting to know each other a little too well. Kuha lang tayo ng jacket. Sweater ba? Sweater to know it. Kuha lang tayo ng sweater kasi ang ginaw. Ay, nanan. Grabe talaga. Magpunta din kami sa mahangin ba? Very gloomy today guys. As in yung araw talaga. Walang araw, hindi tumunga. Hindi mo makikita yung araw. Very gloomy. I blow dry my hair kasi sasakit yung likod ko kapag basa. Lalo't maginaw. Yung likod ko talaga inaatake. Punta kami Asian store. Sabi pa ni Lloydie may langka daw. Sana meron pang langka. Sana meron pang langka doon. Pagkatapos ng Christmas, sobrang depressing. Parang pagkatapos ng Christmas ba, mga holiday, and then tapos na, parang, ang sad. Ang bilis ng panahon. Maisip mo talaga agad, ang bilis ng panahon, Parang, ginoo ko. 1 year, na naman, next year na naman. Ibang year na naman tayo. It's 1:30 na. Kukunin ko si Lloydie dapat andun ako mga 2 o'clock. Okay guys, dito tayo, Asian store. Hanap tayo ng mga pagkain. Pork, meron silang ano to? Isda guys, isda. Ano to, isda? Hotdog. Hinaway mo talaga? Kasi quiet daw. Kasi hindi ko siya kinausap ng matagal. Parang nabuburyo siya ba? Wala ang kausap. Guys, luto tayo ng
talong ni Manoy. At saka, anong tawag yung batong, be? Anong bakit? Sa Tagalog, yung ano, sitaw sa Tagalog. Oh, sitaw! Kaluka, anong sitaw sa Tagalog? Sitaw. Sitaw nga, eh. Batong man yan sa amin. Batong? Batong. Bilatong. Ah, bilatong. Hoy, huwag yun! Huwag yung bilatong, bastos man yun. Ginanon lang naman yung bilatong. Bilat ba, pipi? Na, Okay. ano, tong. Balatong. Balatong. May tawag kasi sa Bicol na balatong. Ay, sa Bicol. Pero sa, balatong. ay, balatong, hindi, bilat. Hindi balatong. Ah. Nagbigla ako na. Yun lang guys, simple lang yung kakainin namin kasi may bisita kami. Simple lang. Si Rudy, bisita. Sita. At saka si Lu, at saka si Merantot. Merantot yung pangalan niya. Hello, be. Kain ka na, be. Snack, be. Yung sa gulay, be. Ito, be. Tawag nito. Masarap yung white cheese with ano, parang may dirty. Ay, nakalimutan ko yung pangalan niya, eh. Basta yun. Kakain ka ba ng ano, yung pepperoni? Masarap yun sa Paris yan. Wag na, be, mahiya ako, be. Parang hindi ako makapagsalita, be, kung mag-vlog. O kapag iba yung mag-vlog, parang nahiya ako. Parang may cameraman ba? I-on ko yung ano. Nakita mo ba yung sarili ko? Hindi. Para alam mo kung ano yung ang bango. Sana hindi na ito maano ni tawag nito. Busy yun, Bing. Trabaho. Hindi man yan paki-check. Hindi man yan ano, check ng check. Mag-record lang yan. Yan, ba't hindi nag-focus? Gulay ni Lloyd eh. Sino kaya ito nakaitim? Ha? Natakot ka. Natakot ka. Sino yung nakaitim? Kaluka. Natakot tuloy si Lloyd eh. Nakaitim na kasi ako guys. Katatapos na namin lahat kumain. Sorry, natakot ka to, Lords. Ay. Ihatid ko si Lloyd. Pumunta dito si Lo at saka yung asawa niya. Umalis na din sila kanina. Hindi na ako nakapag-vlog guys kasi ano, usap-usap, usip-usip dito, usip doon. May plastic ba? Ah, sorry. Nakalimutan ko. Wala, ano to dito, be? Asan? Cellphone pala to. Saan ang cellphone? Dito, sa ano ko yan. Basa ba yan, be? Ako ginaganyan ko yung mga plastic. Ay, ganyan lang. Doon ko na lang. Oy, mag-fold-fold pa. Ano ba? Bukas, lutuin natin to. Sana okay ito, ba? Green jackfruit, guys. Gataan namin ito bukas. I'll be right back and you guys be a good girl, okay? Mukhang malungkot na naman sila. Tika muna, Bi, ha? Bye, Nancy. Bye, Roxy. You're early, guys. Tomorrow, ha? Sige, guys. Ihatid ko muna si Lloydie. Bye. Bahay na ako, guys. Ang ano ng buhok ko. Ang dilim. Anyway, guys. So, ayun. Balik tayo trabaho. Bahay na tayo. I-close lang natin itong. Kumain pala yung dalawa. Kumain yung dalawa. I-close lang natin itong door window. Kasi naka-open pala itong door window. Anyway guys, good night. I will see you guys. Hindi na ako nakapag-vlog masyado guys kasi na ano na ako. Alam nyo na, nag-usap-usap. Andito pala yung ano, si Jay, asawa ni Lo. So, andito siya. So, masaya naman yung pag-uusap. Nakaloka ang ano ng buhok ko. Anyway, bye. See you tomorrow. Bye. Good night guys. See you tomorrow. Bye-bye. Bye, Rox. See bye-bye na. Ay, ganagawa bye-bye na pala. Ang ginagubapay na. You're very noisy mo na. Bye.